siya. 1, 2, 3. Hindi ko kadaog. Alright, so we have another 30-day detox, guys. Otherwise, magbaha ka din eh. Good morning, guys! This is Rich and welcome back to my channel. So today, guys, grabe kagigising ko lang talaga, guys. I got a call today na yung washing machine natin is i-deliver na. And na-deliver na nga, guys. So, ipapakita ko sa inyo. Mag-unboxing tayo. Set up din natin, guys. Finally, andito na talaga yung washing machine kasi yan na lang talaga yung inaantay ko. Kompleto na dito lahat sa bahay. Ay, hindi pa pala. Nag-aantay pa pala ako sa mga bedside table. Which is, I don't know kung malilift yung lockdown sa Auckland. Siguro ipipick up doon, pero very uncertain kung kailan siya magle-lift or magle-level 2. Kaya, hindi ko pa talaga alam kailan ko siya makuha. Pero at least yung appliances natin, kompleto na. Pakita ko sa inyo. Andiyan na siya. Yan, kaka-deliver lang talaga, guys. And then, kinuha na yung pinalend sa amin. So, ito na siya. Yay! This is the latest one from Samsung, guys, na washer-dryer combo to siya. So, this is smart. Ano nga na siya? Smart TV. Basta something smart. Hindi ko na maalala. Guys, it's very nice kasi smart things pala yung tawag. Mako-connect mo to siya sa phone. And ito nga. Smart things and then Wi-Fi. Connected siya. So you can control your washing even if nakaupo lang kayo. Napaka-helpful talaga nitong toolbox ni Kento na pinahiram niya sa atin. Kasi gagamitin natin siya para ipang-unscrew ito sila. Ito, kailangan matanggal daw yan 5. Otherwise, you're gonna buy another washing machine daw pag hindi mo yan tinanggal. Yeah, ang haba niya, Michelle. Kaya pala, ang haba. Parang kanila. I don't know. Para saan ba to? Ayun, ang haba. Dito lang pala yung mga pantakip. Yan, black one. Oopsie!
Ready? Asa man ka daw? Bend it. Alsa. 1, 2, 3. Dito ka daw. Dito ka daw. Mara siguro siya sa fridge ba? Asa lang. One, two, three. Wala yan yun. Mga bisa ta. Load na natin. Uy. Uy, kanina ko. Natatapang ko sa o. Hindi. May konti tayong problema guys kasi itong tip na to hindi siya magkasya doon sa lalagyan dito. So we have to cut it kasi hindi talaga siya magkasya. Kasi yung isa wala ng black na tip. So ikakat na lang namin yan. Bas na! Paano ba ito mag-select? Yes, English po. Empty drum before calibrating. No, hold start. So, kaka-half bath ko lang guys. Andito tayo sa toilet. So, let's go downstairs. Kasi hindi ko pa na-set up sa phone natin yung ating washing machine. I'll do that probably after na guys. Pupuntahan ko pala yung old house. Kasi, meron akong mga parcel na na-receive doon guys. So, kailangan ko siyang kunin. Kasi, yung mga parcel kasi parang hindi na pwede ma-redirect ba. So, doon talaga na-receive. So, sinabihan ko na lang yung new tenants doon na please send me a text if ever meron ako ma-receive ng mga parcel. And she did. So I'm so happy. Puntahan na natin. Hello, old house. Hulus po, ko. Andito kami kina Ses, guys. Natutulog lang siya. Guys, ngayon lang kami natapos kina Ses. We're gonna go sa city, guys. Magmi-milk tea tayo kasi nabis na naman namin yung milk tea. Kasi lagi naming in-order this past few weeks siguro. Ano lang, Greek yogurt. So, magmi-milk tea tayo, guys. Uy, may tao. And yeah, we're just waiting for Sas, pero gagamitin niya yung car niya. Hindi siya sasama sa atin dito. Nandito na pala tayo sa bahay. Washer. And then, ngayon ko palang sineset up yung washing machine, guys. With Inday Michelle. So, we're connecting it on our phones. Amazing yung technology ngayon, no? Imagine, maano mo na. You're connected. Ako wala pa ako eh. Grabe talaga yung technology. Can you imagine? Nasa phone mo na lang, makukonect mo yung pag-wash mo. Ano ba yun? Yay! Ready! Ready na ka? Lagi ko. Yan, this is so nice. Sana nga, makapili na ng temp. That's good. Rinse, spin, dry option. So, do you have to press this one para makonect yung phone or ipaduo lang niyo mo? Yeah, you have to press that one and for 3 seconds. Would you like to use Bluetooth? Okay po. So, I'll press it now or nag-connect Ano ako? kayo account? What's it? Skip sa daw. Skip. Yan, my phone is connecting now. Ang arte, ang daming arte. So, meron pala tayong parcel kanina, guys. I'll just do the unboxing. Yung mga clothes na kinuha ko kanina nakakaya kasi may bra at saka shorts. Hindi ko alam kung asan siya. Feeling ko nahulog siguro siya somewhere.
So, yeah, kinuha ko kanina. And of course, yung na-receive natin na parcel nga. So, this parcel, guys, is from Timmy. Nakalimutan ko kung ano ang nasa loob nito. Pero, let's see. Medyo mabigat siya. So, baka madami ang andito, guys. Okay. Alright. So, we have another 30-day detox, guys, na mga tea. This is Timmy Skinny and Timmy Color. And binigyan na naman tayo ng another tumbler on the go. Amazing. So, ito, guys. Ang dami na nating tumblers. Actually, siguro itong isang to, ibibigay ko. Binigay ko na kay mama. Itong isa, sinend ko siya sa Philippines. And then, we have greens, guys. Oh my God! Matcha! It's matcha, spirulina, and wheatgrass. Hala, masarap ba to? Para saan to? Just powerful greens into your life. Daily dose of powerful greens into your life. 1 scoop with water daw to add to your smoothie. Okay. That's nice. Yan. Alam niyo naman, gustong-gusto ko yung matcha, pero I'm just not sure with the spirulina and wheatgrass. Kung okay ba siya na combination. Let's try that one. And then the last thing is we have Got Love probiotic and prebiotic powder. Triple berry flavor. Yan. Got Love. I-try din natin to siya, guys. Yeah, it's vegan. It's good. Try natin. So yun, that's all that I got from Amy. That's it. If you want to check out the products, guys, I will leave the link sa description box again para ma-check out nyo siya. If ever you're interested in one of the products that I showed you, pwede nyo gamitin yung code ko. It's ZIGS for 20% discount. So yan. Dito pala ako sa toilet, guys. Maglalagay tayo ng water seal sa shower. O, di ba, tripping. Gabing-gabi na ngayon, pero ngayon namin gagawin ni Michelle. Pero wala lang. Wala kasi kaming magawang iba. Lagyan natin siya ng water seal para hindi lumabas yung water ba. Kailangan kasi niya ng bago. So, ganito siya. Ganito yung itsura niya. It's called underdoor seal pala, guys. So, yan. Lagay natin siya dito sa baba ng shower. Hindi, gumakista nun. Yan, kunin natin yan. Kailangan pa ito ng linis yung shower natin, na. Kakagamit lang kasi nito. Kailangan to ng yung mamahaling pampalinis. Mamahalin, guys, in a sense na mahirap na kasi siyang tanggalin kasi hindi siya na-maintain before. So, kailangan talaga siya nung very effective one na yung nga may kamahalan. Unfortunately. Cut natin yan, guys. So guys, we ended up cleaning the toilet na lang. I know, gabi na talaga ngayon, pero wala kaming magawa ni Michelle. Nilinis na lang namin yung toilet. And ito yung ginagamit namin, guys, na hopefully talaga mag-work. This is the stain remover na $50 ata to. And yan, sana mag-work talaga. Kanina pa kami dito ni Michelle, hindi na ako nakapag-vlog. Pagalganan siya na may tubig. Ha? Okay, Roy. Kung ano siya, nilimpyo. Pero I always rinse your trapo. Yeah, I'm always rinsing it. Otherwise, magbaha ka din eh. Wala na, spots din ang awa na tanggal. Ara ah. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Guys, sobrang nakakapagod talaga ginawa namin ni Michelle. So ngayon, mag-rest na lang kami kasi grabe. Hindi ko ini-expect na ganun siya kapagod kasi nilinis pa nga namin yung shower. And then, naglagay pa kami ng water seal.
na grabe kapagod. Naglinis pa kami. Nag-remove pa kami ng old water seal. Nilagyan namin yung new water seal. And then daming linis talaga na ginawa. Nakakapagod talaga siya. So anyway, I'm just gonna close this vlog guys. Mag-rest na ako. Thank you so much guys for watching. I really hope na enjoy nyo ang vlog natin today. Hope to see you guys on my next one. Bye!